Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balitang dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa BicolNet TV. At ngayon, narito ang nag-iisang Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan. Okay, Diyos maray na hapon sa gabos. Yan. Sa mga viewers dito po sa BicolNet TV. Yan. You're very much welcome to send any greetings, any mga anuman po na gusto niyo ipahabot, mga public announcement or whatsoever po.
We're very much welcome to my program. Padapa ko po kamo. And also to the mga viewers and subscribers natin who is outside of the Philippines. Yan. Sa labas ng Pilipinas. Nabibview po ang aming Bicolni TV sa labas po ng aming ng Philippines. Wow. And also siyempre sa 6 provinces of Albay. Yan. Sa Catanduanes, Masbate, Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, and Sorsogon. Okay, you're very much welcome for this afternoon. Magsama-sama po tayo sa isang oras para po bigay ng mga very important mga activity or whatsoever na mga ongoing po na mga ginagawa po ngayon hapon na to. And especially, I would like to congratulate my batch po sa class Maringal, yan, or class Masarig for the 15th year anniversary. Ngayon po yung anniversary namin or officership sa Philippine National Police. Kasi po kami po lahat ay dumaan sa PO1s bago nakarating po sa officership. September 1, 2008. Yan. Then yun. And I would like to congratulate mga active pang mga padaba ko na mga officers, especially to my idol, Padi, Police Lieutenant Colonel Junjun Ritumban, kay Madi Presi Alcala. Yan. Police Lieutenant Colonel Alcala. And also kay Police Lieutenant Colonel Sape. Yan, kay Madi. And also kay Police Lieutenant Colonel Andalis, Police Lieutenant Colonel Nab Layosa. Yan, mga padaba ko yan. And Police Lieutenant Colonel kay Ingiro. Yan, siyempre si Snappy na padaba ko na si Police Lieutenant Colonel San Juan Dennis. Yan, mga naga CPO yan. And sa Camarines Sur naman, nandiyan dyan, mga classmate ko, si Police Lieutenant Colonel, hindi ko naman katarandaan, basta Sadya, yan, Sadya, siya po ang Chief of Police ko yan sa Sorsogon City Police Office. And also to Police Lieutenant Colonel, kay Calner, Police Lieutenant Colonel Titong, yan, sa Catanduanes. Kay Police Lieutenant Colonel Zoniega, yan, Catanduanes, mga snappy. And also kay Police Lieutenant Colonel Castillo, kay De Leon. Yan. Okay. And sana hope this still you are in good health at the same time perform your job well, kasi habang tumatagal po as we observe sa media na ang mga nangyayari sa Philippine National Police. But I believe sa inyong leadership, at the same time sa inyong paghahawak ng mga tao, wala pa akong nalaman na mga nangyari na mga unnecessary na nangyari sa inyong mga leadership, mga padaba ko sa sa batch 2008 Masarig or Maringal. Basta enjoy lang po ang asatuya ng mga trabaho, and maybe someday you are now already retired. You're going to abutin man nindo yan na pag-retired. Ako, yours truly, dahil nauna man ako sa edad, but nagkataon lang po, nauna na ako. As always remember, my heart still belongs sa indo po, mga classmate ko. Okay? Kaya sa mga ibang dami ko na mention, please shout out yan, sa Gisita. Please shout out po para po maibato ko, mai-broadcast ko po ang sakuyang mga classmate. Yan. Alam mo naman, yours truly, wranglers na. Wranglers na. By kung hindi ako nag-optional in the Philippine National Police, siguro next year, retired na ang beauty ko. 55 ako nga na. Okay? Kaya sana sa mga yun na irimanan po, mga padaba ko. Okay? Love our work, love our duty, especially to be a good, a humble public servant to our people in the
in the Philippine National Police. Yan. Ganyan. Dapat ginagawa natin sinasabi baga na to serve and protect. Gayon. But this time, sana, hindi naman po lahat, but this time po, dahil sa mga kasama natin na mga na limelight sa social media because of their wrongdoing. Okay? Kaya please, mga padaba ko, enjoy your duty, enjoy your passion, enjoy your doing good in our service, in your service. Okay? Kaya again, congratulations, happy anniversary, 15th year anniversary sa Class Maringal, Class Masarig 2008. Yan, 15 years na pala. Kaya the best, the best. Okay, again, mga padapa ko, please, so hindi ko na mention, tawag kayo ulit, send your message so that ma-broadcast ko po ang mga name ng mga classmate ko. Again, salamat. Okay. Now, also, ngayong hapon po to, kasi po, one of my brother who is in Hong Kong, and he sent me a chat message that this time, binabayo or tinatamaan po ang Hong Kong, tropical ng bagyo, ngayon po sa Hong Kong. Sabi niya, my plan to be, my flight sana, it was canceled because of the typhoon dyan po sa Hong Kong ngayon. Kaya hope and pray that wala po na safety po kayo dyan. Keep safe always po, mga brothers and sisters, mga padaba ko, mga nephews, ingat po kamo dyan. And as mentioned a while ago, my brother, sabi niya, once there is a low pressure or anuman po na mga parating na bagyo, mabilis po doon. Dapat doon, as advised by the local government or the government there, sabi daw, walang galawan. You must stay in your house. Yan, maganda. Kaya wala kang makita doon na naglakad-lakad pag may declarations about any typhoon po, as advised ni Hermano sa akin. Kaya sana lumipas agad ang bagyo po dyan sa Hong Kong. Okay. Thank you very much, Mano, for the information. And keep safe. And maybe also sooner or later, makalipas din yan, yung plano mo na flight back to the Philippines, mangyayari yan. Okay? God bless. Padaba ko po kamo. Okay. And also, this time, kanina, I've been observing and I'm also walking around the area of responsibility of Daraga. Then I observed that Dakulon pa po ang nakapila at the same time seeking or filing their certificate of candidacy. Yan, dyan po sa Daraga Covered Court for the BSKA sa Barangay SK 2023 elections. Kaya yun. Kaya bising-busy pa ngayon ang ating mga COMELEC. Kaya I think tomorrow is the last day of the filing. Yan. Kaya kisi-kisi na po ngayon. And siguro naman, lahat naman niya accommodate because if you have already completed the requirements for the for the filing, siguro lahat naman entertain yan. Then I think tomorrow, sububra man po yan sa oras, I think 5 siguro, mag-i-extend yan ng just to entertain those who are filing for their COC. Okay? Kaya po, good luck po sa ating mga padaba na mga aspiring to be part of the barangay officials. And yun nga, ang dami kanina kita ko. Lalo na po doon sa my friend, Councilor Attorney Joey Marceliana's Law Office. Ang daming nakapila ng mga kabataan. I think SK yun, mga SK Chairman or SK Kagawad, seeking for their signature, seeking for the tawag nyon, yung notary. Yan, notaryo. Yan. Kaya ang dami doon na nakapila kanina. But this time, after pagpa-notaryo, going to Daraga, covered court for the filing. Yan. Scrutiny checking by the
ano yan, by the employee or the persons in charge for the ano yan, mga scrutiny, checking of the ano nila, COC. Kaya yun. And so far, tomorrow's the last day. Then mayroon na po tayo mga premature campaigning na pag-mention a while ago by the our ano yan, COMELEC na once that you are already filed your certificate of candidacy, dapat i-avoid po ang premature campaigning. But because of if you are doing or gumawa ka po ng premature campaigning, maybe you are pwede kang mapicturean ka or mabidyohan ka, yan. Pwede yan pwede kang ma-consider or pwede kang ano yan, file ng kaso for man. Kasi we should have wait for the requirements na based on the guidelines, the requirements for the there is specific date for the pag tawag niyan yung pag may date of September para po sa pag house to house campaign, yan, campaign period. Yan ang po ang tamang 10 days lang siguro yan. Kaya you should have to wait for that. Prior to that, bawal po ang premature campaigning. Yan. Kaya sa barangay natin, siguro nakita man natin po yan na mga ganyan. But we should have to refrain them. At the same time, maiwasan po ang ayan ba, yung mga nangyayari na mga yung nangyayari sa Libon. Okay. It is a hard part of one of the aspiring to become barangay captain after filing of his COC. Pag-uwi sa bahay nila sa harapan. Allegedly, tinira, namatay. But based on the proclamation, based on the request of our 3rd District Congressman, and at the same time, nag-request na pwede po ipaalam na kay ating presidente para po bigyan po ng ilagay po ang Libon as part of tawag niyan, yung hotspot siya, mangyaring hotspot na siya, under COMELEC control ang Libon because sa pangyayari na sunod-sunod na patayan dyan. Kaya yun. And at the same time, basically sa post kita ko na big advice na yung Commissioner of Human Rights natin to give an investigations, mag-investigation doon para malaman kasi siyempre papasok na diyan yung mga NBI, CHR na mag-conduct man sila ng kanilang investigation. Tanganing mabigyan po ng yung lunas or solution para po doon sa pangyayari. Kawawa yung pamilya, di ba? And sana wala nang masunod na mangyaring ganon. Hindi lang po sa Libon. In any part of this Region 5, na sana maiwasan po yan. And lahat po ngayon, dahil pumasok na po tayo sa election ban, our Philippine National Police, the Armed Forces of the Philippines, in any branches of the government, talagang nakaano na yan. Bawal na dyan yung mga leave. Bawal na dyan yung, siyempre, kasi pasok na po tayo sa election ban. Ang PNP natin ngayon, ginagawa lahat to secure honest and orderly elections. Kaya ngayon, makita mo, siguro in a one day, there is a 5 times checkpoints. Hindi naman masama po ang pag-checkpoints. Kasi alam ko naman na this is a guidelines addressed to all police stations, mag-city, mag-munisipyo, na mag-conduct ng checkpoints. During night time, daytime, in any time, pwede conductin ang checkpoints. And lahat naman po, mabait ang ating mga head of office dyan po sa pag-conduct ng checkpoint. The requirements po that there must be an officer's lead in conducting checkpoints. And the checkpoints will be conducted in a well-lighted, maliwanag na lugar. Then, the checkpoint should be in a good, magayon na dispatch, magayon ang approach. May po at upo. Yan.
pasensya na po kayo, di ba? No, ako panahon, ako yung nag-shipment rin ako. But if there is, bigyan natin ng hindi naman yung harsh ang dating. Dapat may lambing. Lambingin natin ang ating civilians. Kuminsan kasi, alam ko, dahil how many times sa checkpoint, parang tired na it is our duty. To your duty at the same time, do the checkpoint in a right way. Okay? Kaya yun, pagod ka na nga, pero kung may nakagawa man ng isang bagay, nagkataon taga dyan man lang yung checkpoint mo. Dyan man lang po ako, sir. Naiwan ko, sir, yung CR or ano man na OR. Please consider me, sir. Okay. Sa oral daw po na pag-checkpoint, mailing po yan. Naarog ka yan. Siyempre, mauyam ka na. But if in case talaga na wala talaga yan, subject for na yan, titikitan yan. Pero kung ang dating nagpakumbaba man, nagpakumbaba man sa tao, tawan tang tsansa. Okay? Tawan tapong tsansa. Diba? Kaya, yun na mahinahon lang na pag-checkpoint. Kasi, you're only human. Ako nga kuminsan na natatawa ko Natawa ko dyan sa isang lugar na while conducting checkpoints. Yung ginagawa ng iba, kasi alam naman natin, marang bumotor dyan, walang mga papel. Yung motor expired, yung magagamit ng motor, walang lisensya. Yeah. Kaya yan nga, ang masalimuot dyan na sitwasyon. Na dapat ma-educate natin rin yan na mga to those who are using motorcycle, vice versa, masisasakyan, using their vehicles without any valid documents. Talaga. Kaya dapat ma-stricter at the same time, sila? Correct. Okay? Again, also, sa mga nangyari ngayon sa ating kapalibutan dito sa ating Region 5. Okay, wait. Basahin ko yung mga nag-comments. Marami na, Yan. Okay. Yan. Opo. Wait. Nabasahin ko mo. Yan. Okay. Okay, also, may request po sa lahat na kung pwede, please like and follow Bicolni TV page and kindly share this video and support Bicolni TV by sending stars so we can continue with our advocacy of serving Bicolanos worldwide. Yan, gayon. Kaya please mga naman po na mga gusto nindong ipaabot ng mga mensahe or public announcement, just give or send your chat message. Then bibigyan daan po yan dito ng aming mga anchor dito po sa aming Bicolni TV. Okay? Sabi ni Madam Elena Valenzuela is watching. Ma'am Elena, thank you very much for viewing and watching to my program. Padapa ko po kamo. And also to Ma'am Nelia Marcaida. Good afternoon, watching from Binangunan, Rizal. Keep safe, Pilo Bicolanos. Ma'am Nelia Marcaida, thank you very much for viewing and watching to my program and other program here in our Bicolni TV. And also to my idol, Commissioner Maps Red Newry. Marahin na hapon, sir, bro. Thank you very much, bro, for viewing and watching to my program. Padaba ko po ika. And also to Marso 18, padi ako man. Kaya daw sabi kanina, di ba si Marso 18, ano ka na padi? Police Major ka na, Police Lieutenant Colonel ka na, o Police Major pa? But darating yan. 2015, just imagine. 2015, pag na-promote Police Major, pirang taon na. Just imagine. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Pilipinas kung mahal. 8 na. Ay, hindi. Wala. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 8 years. Hindi ka pa na-promote. Yan. Paisa naman siguro nakati position ka na. Okay? Also, I'm happy to watch my program Marso 18. Nakatiyo ka na gayon. Anyway, salamat na maray. Salamat. Padama ko po ika. Tabi. Mate, Police Lieutenant, Police Major Ingiro. Naga City Police Office, CAD. Community Affairs Development Program. Siya naka-assign sa CAD. Yan. And also to my padi, Noelan Bong. Good afternoon, Major. Maintain pa naka-work mo yan dyan sa NGC.
Naka-work ka na pade. But anyway, salamat sa pag-watch my program. I love you pade. Okay? And also my Kuya Ayan, Reno Umballes. Good afternoon, Kuya. Musta? Oni po. Nagka-programa po ako, Kuya. Yan. Shout out, Kuya. Pili ka mag-shout out, Kuya. Salamat, Idol. Ayan, Reno Umballes. Gan Sorsogon. Yan. And sabi niya, see you tomorrow. I will try my best, Kuya. Pumakadyan ako Sorsogon to attend the lead. Ano ba yan? O ano pong okasyon niyo po dyan? Yan. Len Belen, maray na hapon, sir. Opo. Thank you very much, Lynn, for viewing and watching my program. Padaba ko po ka. And also to Ray Mapusaw. Sir, update po ng Taralga po, Flying School na luksuan daw sa Malangatong. Pilipinas kung mahal talaga. Update ka talaga, pade. Update ka talaga sa mga flying school. Basta ang flying school po, basta nasa tamang lugar, may permit, go yan. Pero po kung illegal yan, na flying school yan, Pilipinas kung mahal. Sorry, pag nadakop ka mo, I think pirang bayad kaya ng pera po ang bail sa flying school. Flying school po, madam, for everybody is tupada. Flying school, okay? Ray Mapusaw pa de, advance happy weekend. Maka-relax ka na sa aga niyan. Pwede kang flying school sa aga, Tora office. Ay, holiday pa lang sa aga. Okay. Advance happy holiday sa Padaba kong Albay. Declarations of Bicol, ano yan? General Ola Day. Police Brigadier General, ano pangalan eh? Police Brigadier Ola. Yan. Camp Ola Day. Yan. Camp Ola Day pala sa aga. Diyan sa ano. Then advance, pista pala sa aga sa Albay. Tama daw. Advance happy fiesta sa Old Albay, Legazpi City. O sa mga taga-Albay. Happy fiesta po sa Indo. Yan. Amo, Idol Ray, good luck sa flying school mo. And also kay Kuya Anthony Bertes. See you later, Kuya, sa GMM. Okay, try ko, Kuya, try ko. Para mo naman ang lola, ang lolo, ang obligasyon at kultura. Kadi, Kuya, pag wala akong gigibo, if my time permits, uto ako ngunyan, babysitter ang lola. Babysitter ang lola. Pero I'm happy with my apo. Yan. Siyempre, pampali ng mga stress pag may apo na po. Magayon. Kaya sana magayon po may apo. Okay, again, sa mga day ko na mention dyan, kay ano ngayon, kay Police Lieutenant Colonel, ang apelyido ka yan? Ay major pa, si Rolly Marqueses kan. Kampulo na kayo si Rolly. Yan, happy birthday. Happy birthday. Happy anniversary po, mate. Tapos si Police Lieutenant Colonel Rodolfo Oliver, kang R8 diyan sa Campula. Pare, happy anniversary po. Yan, enjoy siya na. Basta maka 26, 25 na or 27 na sa serbisyo, pwede na mag-optional. Huwag nang pahirapan. Yan, basta lanuhin at the same time priority ang health. Maritard ka man, grabe na namatian mo sa buhay mo, bay na, puro sa ng pamabulong. Kaya dapat po, kitang mga nasa serbisyo na, dahil na po pagparano, nasa Legazpi pa po, si Rolly, awan mo pa di, salamat pa di. Kaya daw, tama ako. Nanayaligo kaya pa di, parang si Police Major Rolly Marqueses, nasa, parang, so parang, itong posisyon dyan sa Camp Ula. Sa Camp Ula dapat ito, pero Legazpi pa pala siya. I think bago na ang Chief of Police dyan sa Legazpi City. Bago na ang Chief of Police dyan, tabi, Padidods, Velasco. Yan. Aram yan ni Padidods. Ta-update si Padidods kaya, ini si Padidods. Saro ini sa pinakamatibay, pumutok. Pumutok ning badil. Bako pumutok naman, ibang pag-isip naman nindo. Pumutok ning badil. Yan. Kaya, tibay ni. Kaya, dawa din may darahon si Padidods Velasco. Sa badil, sa bula. Perfect kayo ni. Ang 3 points. Kaya, the best si Pade. Kaya, Pade, salamat maray sa information mo.
Kaya kanina palaan sa Pilipinas kung mahal. Baga kumapaibi na naman. Sarong bill ko sa Alico, sarong bill ko sa Alico. Dai piga-honor sa dai piga-honor sa mga online, mga nag-a-accept ng mga billing branch o yung mga matuturtindahan na rukaan. Sabi ko na pa rinita. Dahil na-update, ang sabi sa kuya, ngayon sir, the best thing to do is to pay your electric bill duman mismo sa Alico branch. Diyan sa Daraga, Igwa. Pag-pick sa main branch, Igwa. Pilipinas kung mahal. Pag duman ko kanina sa Daraga, sa main. Sa main dyan sa Alico, sa main. Isus gabi, sabi ko, dapat talaga dyan sa main Alico, kung gusto mo talaga magbayad katulos, dapat alas 5, alas 6, di awon ka na duman. Duman ka na magkape, duman ka na magmahaw, kaning ma-priority ka first, pero pag minabot kang alas 8, ay, tapos na. Abot hanggang siyam-siyam. Kaya, ang ginibo ko, sabi daw requirements dahil piga ako itong sarong bill ko. Ang ginibo ko, nagduman ako sa Daraga, tapunoon sa main. Nagduman ako sa diyan sa Alba, sa Daraga. Isus sabi ko, wala na ako maginibo ka due date na pati. Kaya sabi ko, sacrifice. Kaya yan, sacrifice. Ginibo ko, talagpila man ako. Enjoying. While nakapila, mapila, matukaw, mapila, matukaw. Basta may cellphone, yun lang. Kaya ngayon, then one of my friend informed me na ito ngaya, dapat nagdumang ka na sa ngaya sa yung mga Union Bank. Yan, magayon naman, pwede man ito. Hindi ko param gari kung paano ang kung paano ang pag-enroll duman. Dumang ka na mabayad kang bill mo. Yan. But anyway, patience lang. Patience lang sa paglinya talaga. Kaya yun. And nakabayad man. Naglinya ako alas 10. Mga bago mag-12, solve na. Dahil akong problema. Dahil pang porsyento. Naubos lang sa oras mo duman sa paglinya. But anyway, di man nawara man ako ibang duman noon, kaya naglinya ako. Okay, again, maugma na you're enjoying yourself while nakapila ka. Basta ngayon, nakabayad ka. Very man ako accommodating man sa mga personnel sa Alico. Okay, again, salamat na maray sa pag viewing sa mga niyan. Kasurakal daw pala, hapon, I've been diyan sa Daraga nung siguro 12 na ako nakaduman may meeting ako kahapon. Yan. Bago mag-meeting, nagduman ako sa Amigo, sa Tagas, sa Fiesta. Ngayon, maray sa panahon, pista sa Tagas, Daraga, Alway. Magayon sa okasyon. And talaga yung big blessing ng maray na panahon. But during the afternoon nagbuhulos na sa ulan. Grabe na sa ulan talaga. Pero ngayon, okay? Ma-break muna kita, a little minute. Mapuno kita mag-diskutir. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at second floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa Bicol Net TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utivar sa Kasurog ng Bayan. The time is 2:20. 2:20 ang oras. Yan. Okay, so mga friends na po, na mga viewers na po, mga subscribers na po, please send your greetings, kung ano mo pong greetings, at i-broadcast ko po. Yan. Okay. Yan. Dahil po sa sa mga kay Riba po digdi sa Bicol Net TV na mga anchor na who is running for position sa barangay. Yan. Kasi po kumbaga sa not to make a bias, at the same time to eliminate or any mga premature campaigning, pahinga muna sila. Kasi po bawal po yung siyempre mahirap na. Yan. And ngayong hapon po to, one of my friends yan po na Novelties Friend Ads Studio. Yan, incorporated, owned and managed by Attorney Art Almejeda. Okay po. Yan po na Novelties Friend Ads ni marato po ang uniform, basketball uniform, worth only 500 pesos. Hindi na po yan tataas at hindi na po yan bababa pa. Ang kanilang uniform na up and down po is price of 500 pesos. Yan. Yan po, located po yan na Novelties Friends Ad Studio. Diyan po yan sa liko sa Gallinero Compound. CP Daraga Albay. Yan. Mga skalo po ng mga uniforme. Basta po kaya gibuhon, welcome po kamo. Just drop by and look for Madam Madeline. Yan. Si Madeline, yung kapatid ni Attorney Art Almejeda. Yan.
very welcome po sila. Very ano sila, accommodating po sila. Kasi also kay Idol, ang mas artist diyan, si Idol Bing Almejeda. Idol, so uniform ni Idol. But anyway, sabi ni Idol, ngayon abuto ng Christmas, tapos yan. But anyway, salamat Idol Bing Almejeda. Ako yun sa mga artist. And I'm happy to see the machine or the gamit ng kanilang studio, their sublimation. Magaling talaga. Magayunon itong nila, very new. At the same time, the only sublimation novelties na igwala digdi sa Bicol. Yan. Kaya last prior to the inaugurations of that novelties Prince Arts nila studio, nakul na po na pag-ibo ng mga uniform. Kaya kumbaga sa nakapila po, nakul na po ang nakapila because of the cheapest price of that up and down uniform. The novelties, yan. Prince Studio. Yan. Dagos po kamo dyan. And also, I have a friend na is promoting his magayon nini na basahan tayo niya, magayon nini to those who are looking for a place or looking for a perfect place to stay while in Albay. Yan. Kung gusto po nindo na dumalo nini, magayon nini area along the road lang ini po. Diyan po ini sa Purok 2 sa Malabog, Daraga, Albay. Yan. Ini ang mga wala garing ako magayon ng video ini. Looking for the perfect place to stay while in Albay. House 2 would be one of your best option. Yan. Located at Purok 2, Main Line Street, Malabog, Daraga, Albay. Yan. Details, good for 10 to 12 packs. Yan. Garage, maximum 2 cars. Yan. Living room, TV and Wi-Fi. 2 bedrooms, air conditions, extra bed. 2 toilet, bath, water heater, towel, body soap and shampoo. Kitchen, refrigerator, oven toaster, rice cooker, cooking range, service water, complete kitchenware, smoke alarm, fire extinguisher, dining area, complete dining set, mini terrace, grilling area, view deck, panoramic view of Mayon Volcano. Yeah. Tourist spotty nearby, Cagsawa Ruins, Farm Plate, Gabawan, Kitwinan, Kitwinan Ranch, Kamaligalbay, Kitinday, Green Hills, Formation Reserve, Sumblang Lake, El Miro, Dicie, Integrated Farm, Mayon Black Lava Wall. Book with us for a guaranteed Bicol experience. Yeah. For inquiries and reservations, send us direct message or call. Yung call. 032-3816-8111. Subraon. Panduwa, globe niya, 0906-515-1174. Ang pagkaram ko kay Idol Aldi Espinas ini. Yan. So gusto po, naghanap po ka muna a perfect place to stay in Albay. Yan. Hanap mo lang po inyo ini. Para garing pangaran ini. But magayon po ang lugar. Along the road lang. Ang gayon nun, teguang garage. Yan. Okay. Yan. Okay. Paano kita? Gawa ko din na i-discuss. Yan. Yan. Okay. Dahil po sa presyo kang sa tuya na bugas o rice, baga kumapaybi kayo ni. From 42, now the price of rice running for 52, 54 ganun. Just kanina nag-walking ako sa sentro Candaraga. Wala lang layog por na bagas. Puro na sa mahal, So kuryente. So gasolina. Yan. So, bagas, mga major commodities po, nagralangkaw na. Sa'yo na po ngunyan. So, promises sa tuya na namumutan na gobyerno.
na si PBBM. Ano ang magayon talaga sa pumiro na ano niya, pangangampanya niya. Na ilalaban ko ngayon na dapat ang bagas maging 20, Pilipinas kung mahal. Ngunyan 54 na, 55 na. But anyway, may ano man digdi, may pinaluwas bampo ang satuya na padaba na presidente, si President Bongbong Marcos. Yan. Sabi niya digdi, nationwide price ceiling ng bigas aprobado na ni PBBM. President Bongbong Marcos. Basahin. Inaprobahan na ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang Executive Order number 39 o rekomendasyong pagpapataw ng mandated price ceiling sa bigas upang matiyak ang katwirang presyo na yan, nito sa merkado. Nakasaad sa kautusan na nasa 41 pesos kada kilo ang regular milled rice at nasa 45 pesos naman ang milled rice. Yan. Magayon din kaya po, yan. By the President of the Philippines, Executive Order number 39, imposition of mandated price ceiling on rice. Yan. Kaya sana dahil i-avoid sa mga hoarding, nag-hoard. Yan. Kaya kita nagkukulang kibagas. Instead sa Pilipinas dapat i-distribute pipa layap, pipa i-import. Kaya yun ang problema sa bagas nagkukulang ang bagas may nagtatarago pa because of kaya nga ni baga nagka-problema nagparama ng bagas instead ngayon na ording unta nga yata aning lumangkaw makaburbawi kita pero sala kaya amo nga ni ini pero ining pigmungkana na executive order ng satuyang presidente as soon as possible dapat maglakaw-lakaw kung ngunyan po sa sentro kang sa Daraga o sa inon po ng mga may tinda na bagas ilinga po ang presyo. Ini next order na ini, when is the implementation of this? When is the implementation of this? Sabi digdi sa section 6 effectivity. Sabi digdi the order shall take effect immediately upon publication in the official gazette or in a newspaper general circulation. Yan. Done. In the city of Manila, the 31st day of August in the year of our Lord 2023. Yan. Kaya sana magayon na mangyari tulos ini as soon as possible. Magayon na bagay ni rice variety. Rice variety. Regular milled rice 41 pesos per kilogram. Pag well-milled rice na, 45 per kilogram. Kaya yan, mga padaba ko na mga konsumidores pansatuyang bagas. This is now the real McCoy na sitwasyon. Ngunyan, pansatuyang mga laborer, mga workers magpikatasan ng sweldo. Kaya, parawi isa na pag sweldo, ubos. Kaya yan po. Kaya again, kay Idol Palan, kay classmate, Police Major Dan Baitek, mate, salamat sa pag-post kanina. Happy anniversary sa tuya. Yan si Pading si Police Lieutenant Colonel, Police Lieutenant Major Dan Baitek. Madali na ini, mapapromote na ini sa LTCOL. Okay. And yun po, na sitwasyon na magayunon or mapaiton. Sana po tama ini na pinaluwas sa tuyang presidente na executive order na sana as soon as possible dahil talagang difficile na kung mamarhal pa ka boss kita kamagi ni buka ini
So ano nga ni, so ang kilo kan mga ano niyan, mga dried fish. So grabe na. Kaya kung wala kami yung maray na trabaho, tios ang pamilya. But anyway, that is the real ngayon, the real situation. Okay, kaya yan na magano lang, 8 feet sinturon. Yan. Big ano yan, big ano yan, mag-ano kita, sigpit ko, kung may masyadante kita, yan. Siyempre, subalon, sus, pagkaon, mga ano kayan, talaga, mamahal talaga, mamahal. Pero dapat ini, magluwas-tulusin nila, sabi ni, ni executive order, 28 na effectivity, pagpirma niya. Anyway, siyempre, yan ang part kang life. Okay. Now, maduman naman kita sa sarong mga importante tang mga i-broadcast. Yan. Okay. Yan. Okay. Ini, so kanina, napig-mentions ko na about naman sa nangyari sa sa Libon. Okay, sabi digdi, kinumpirma ni COMELEC Bicol Regional Director Attorney Jane Baliza na nagrekomenda na ng Municipal at Provincial Joint Security Group na iligay ang Libon Albay sa COMELEC control. Bunsod sa dalawang magkasunod na pananambang patay sa dalawang opisyal ng barangay nito. Yan, tama yan. Kaya ngunyan, bali ang mangyayari sa Libon sa papaabot na BSKA 2023 under COMELEC control. Bububuan dyan yung maraming nakul na mga security sa pangyayari ngayon. Pero ito nga na double time na kasatuya na nagbilog na sa tuyang namumutan na Regional Director Police Brigadier General Mr. Mundo Binke nagbilog na ng task force regarding sa utong pagkagadan kay Ripato o sa taga San Jose, Libon Albay. Nagbilog ng task force at the same time dahil nga sa magiging ng COMELEC control ang Libon maglalagyan ng siguro sarong kampo. Pag may kampo na dyan, sige nang irikot-ikot kan mga satoy mga dapat, bako lang pulis. Ang mga yun dyan, mag-join AFP, Army, and Philippine National Police. Suyurin ang mga kabundukan dyan. Yan, dumurulag. But anyway, siguro our Regional Director, the Police of Rivers 5, at the same time, our provincial head kang Albay PPO, yan, magatarabang na yan. Is also with the help of mga force multipliers, pandagdag pwersa para sa gibon po dyan na paabot na elections. Diba? Okay. And yan. Okay. Yan. Okay. And gentlemen and ladies, time is 2:37. Yan. Boss, po, PM Tone, naka-set up ya ding makakanta kita, dahil. Naligaw kayo ni Sir Tony. But anyway, sa aga rin Sabado na Domingo, sa Lunes, yan, mapun po na kita magkurukanta. Tanganing satisfied ka man sa to yung mga viewers, di ba? Kaya yan. Nakayan po magkurukanta lamang kita dito sa istasyon. Yan. Okay. Sabi ni Idol, Jackie Dodge dyan, sabi niya, shout out sa mga nakapila dyan sa Daraga Park.
Sana gumana man sinda kung sa insinda nagadalagan, lalo nakikagawad to ni Crescencio. Okay. Ayos, tabi, pare, Dodds. Yan, tama yan. Ayan, mga yan, matindi dyan. So, mga last filers. Yan, mga last filers. Talagang hindi na inaabol yung mga rush hours. Kasi pag last filers ka na, kunti lang tao niyan. Pero very crucial yan eh. Kasi baka biglang mag-close, hindi ka nakapile, tapos ka. And also to my kagawad idol, Jomar Rihano, maray na hapon ngayon. Opo, Idol Jomar. Salamat for being watching to my program. Maintain. Yan. Idol, ika na talaga ang uragon. Saludo ako sa imo. Maintain, Idol. Ako kaya, maski na arog kayo na retired na, I want myself busy always. Dahil magparalo ukob. Paralo ukob kalugod, Idol. Si Sar, ma-paralyze ka kaan. Kaya, while still young, inactive, go lang. Yan. Tapos, dahil lang mawarang basketball, yan ang kumbahilig ko. Pero sabi ba ako, no, ang basketball sa mga langkaw, dahil man, ang basketball kaya, magayon, gabos na gagana, footwork, yung baga, sabi na, all of your body is working pag you are playing basketball. Di ba? Lahat gumagana eh. Yan. Kaya, yun. Yan. Okay. Yan. Okay na. Okay po. Wala na. Yan. Okay. Yan. And, again, sa batch kang sa kuyang, ining, grupo ko dyan sa Original Masarig. Yan. Congratulations for 15 years. Anniversary na ang 2008. Yan. Enjoy sa may mga kanya-kanyang obligation this evening para po sa activity, sa kaugman, sa Batsta. Enjoy and be safe, mga idol ko na you are still in the active service, the Philippine National Police. Basta one of my requirements na agad ko lang sa Indo, sabi baga, moto kang Philippine National Police, to serve and protect. To serve and protect. Okay? Kaya again, ayun, but anyway, yaw si idol ko, si Samoyang Production Manager, Anton Taso, ano yan. So, wala eh. Wala kita. Hindi ka banta katarong kanina, no? Hindi po. Text na lang. Okay. And again, sa mga viewers ko, may Monday, ining aparatus may nag-malfunction. We will adjust it and keep it, and at the same time, ayusin to para may new segment after my program. Before I leave, I will go to sing at least 3 songs. Then, so gusto mag-request, basta kaya ko, kakantawan ko yan. Yan ang ko eh. Yan ang ko sa pag-broadcast. Okay? Yan. Again, sa mga classmate ko sa Original Masarig, sa 6 provinces sa Albay na batch or class batch 2008, calendar year 2008, lateral entry 2008, sa lahat po na probinsya ang Police Regional Office 5. Congratulations and happy anniversary po sa inyong lahat. And before I end,
I'm happy with this afternoon. Maski po ang panahon tayo medyo makulimlim, but the show must go on. Okay, again, this is your Kasurug ng Bayan program, Gilbert Otibar, saying that padaba ko kamo. Maintain ang gayon, kandrag mo gayon. God bless, Bicolandia. Advance Happy Fiesta sa Banwang Daragang Magayon, and also sa Banwang All Albay, Legazpi City, and sa papaabot na Peña Francia Festival dyan sa Camarines Sur, Naga. God bless, and keep safe everyone. We love you. We love you.